Hello. So after natin napag-aralan ang pag-draw ng mga polygons and stars, rectangles and ellipses, ngayon titingnan naman po natin yung drawing modes, no? Tapos paano mag-modify ng existing path and shapes, although na some ng discard sa pag-modify ay natutunan nyo na. May mga konti pa techniques. Now, ngayon titingnan muna natin yung drawing modes. Ang drawing modes makikita natin sa second to the last ng tools panel natin. Itong tatlo na nakalihiran dyan. So, meron ako dito ang untitled document na ginawa for our scratch. Now, titingnan natin to. Kung ilalapit natin yung cursor natin, may nakalagay draw normal, which is Shift D sa ating mga keyboard. Draw behind, no? Magsi-sweep modes tayo. And then is draw inside mismo dun sa shape. Now, so gawa tayo ng shape. Halimbawa, gawa tayo ng rectangle. Ayan. Tapos, since draw normal tayo, pag gumawa tayo dito sa taas niyan, ayan, ganyan yung magiging status niya. Pero pag pinili natin itong draw behind or nag-shift D ulit tayo, tapos gawa tayo ulit ng halimbawa circle. So, pag draw behind na itong shape na to, halimbawa. So, pag gumawa tayo niyan, for sure yung ginawa natin is nasa likod nitong rectangle, no? Or square. So, yun po yung draw behind. Now, mahalaga to na matutunan mo para sa susunod na trabaho natin. Pag alam mong dapat nasa harap yung shape mo, so, gamitin mo yung drawing modes, which is your Shift D. Now, if alam mong nasa likod, hindi mo na kailangan mag-rearrange pa. Although, kayang gawin to like sa transform or ito gusto mong ilagay sa likod, right click mo lang siya, then arrange behind, arrange bring to front, bring forward, send backward, or send to back. Ayan. So, hindi mo na kailangan i-arrange ba. Although, yun yung isa sa mga paraan kung paano natin ilagay sa likod yung shape or yung artwork natin. Now, next is yung paano paggawa ng draw inside, no? Yung shape. So, gawa tayo ng circle, halimbawa. Ayan. Shift key. Halimbawa, gagawa tayo ng star sa loob ng netong circle. Pakita natin yung kulay. Select muna tayo. Yellow. Hanapin natin yung star. Now, so, kung napapansin natin, hindi natin ma-activate yung draw inside dahil hindi pa tayo nag-select ng shape na gusto natin, kung saan natin ilagay. So, ang gagawin natin is select muna natin to and then punta tayo sa star or ayan, halimbawa yung center, lagay natin yung star natin, control natin or pwede natin palitan yung star natin. Halimbawa, ganyan yung star natin. Now, titingnan natin, hindi pa po yan nasa center. Kasi, tingnan natin, hindi natin nakikita yung ayan, hindi siya magkasama pa. No? Palitan natin ng kulay. Yan, behind pa siya. No? Saka pa natin makikita yan pag nilagay natin yung circle sa likod. But, ang draw inside kasi, na automatic nag-group siya. No? So, mali ito siya. So, ang gagawin natin ulit is, select natin to, then, i-select natin yung draw inside. So, kung hindi tayo nakapag-select, hindi mag-activate yung draw inside. No? So, select natin yung object na paglalagyan natin or yung shape. Click natin yung draw inside. Ayan, nagbago at nagkaroon ng parang
dash, no, sa gilid niya. So, yung panahon, yun yung time na mag, maglalagay ka na ng shape sa loob. Diba, yung star. Ayan. Ito natin ang kulay. Yellow. Ayan. So, pag nag-double click tayo sa labas, ayan na yung isang group na siya, no? Pag minove natin yan, sa mamagitan ng paghawak ng path, so hindi sasama yung sumasama yung star. Sabihin, automatic naka-group siya gamit yung drawing modes natin. So, paano natin i-isolate yan? I-double click lang natin. And then, pwede na natin siyang i-modify. Pagpalit ng kulay. Ayan. So, yung red, palitan natin. So, yan po yung trabaho ni drawing modes. No? So, ganun lang po siya kadali. Now, pag-modify naman ng existing path, halimbawa, or shapes, gamit yung pen tool, halimbawa ito. Now, pag-aralan natin kung paano gamitin si direct selection. Si direct selection, by the way, if nakapili tayo pag nakaselect tayo as selection tool, pag pinindot natin yung control, yung arrow natin yung cursor natin na galing black, pag pinindot natin yung control, automatic nagiging white. So, yun po yung direct selection tool, no? So, isa yan sa mga technique kung paano ma-access kaagad si direct selection tool by pressing control key or pressing A, no? Apple A sa ating mga keyboard. Now, halimbawa naka-pen tool tayo, pwede natin yung dagdagan ng select na natin. Pwede tayo magdagdag ng anchor points, no? Pag nakita natin yan yung plus sign, pag pinindot natin yan, ayan, yan naka-intersect. Pwede tayo magdagdag ng anchor point. At pwede rin po natin siyang i-modify. Bawa ganyan. Ito yung sinelect natin, and then move natin siya gitna. Or, pwede natin gamit yung control corner, round natin. Yan. Ganyan ang modify ng shape or path. Now, meron pa isang feature si Illustrator. Pag naka-pen tool tayo, tapos pag hinawakan natin yung Alt, tapos nilapit natin sa shape, yung gusto natin i-modify. So, may dalawang makikita tayo, yung isang parang baliktad na V, or yung parang phone, no? Yan, pag yan nakita natin, tapos dinrag natin yan, ganito ang kayang gawin niya. Ayan. No? Pag gamit natin yung shift, nagbibigay yan ng magandang kurba. Ayan. So, yung modifier natin is yung Alt key. No? Na hindi mo na kailangan pa na gumamit nito anchor point tool para lang baguhin yan. Ayan. So, pamagitan ng Alt key, automatic bibigay niya sa iyo yung gusto mong i-edit. So, yun po yung trabaho ni drawing modes at saka kung paano mag-explore, paano modify ng mga existing path and shapes gamit yung pen tool. No? I hope na nakuha nyo yung drawing modes, tapos yung mga shortcut keys, ito pag-access ng selection tool, tapos yung pag-access netong
anchor point tool. So hanggang sa muli na pag-aaral, God bless us all.